So, wala namang class na attendan dyan na kailangan puntahan nyo, required na puntahan nyo, hindi siya ganon. Ano-ano pa nga ba ang benefits ng Seller Incubation Program? Hi guys! Deans here from The Vegetarian. Today, we are discussing about the Shopee Seller Incubation Program. And promise, sobrang helpful nito sa mga online sellers like you, lalo na sa mga baguhan. Free ito, wala kayong babayaran, kahit na piso. Isa ito sa mga initiative ng Shopee para lalong mas makatulong sa inyo sa pagbebenta nyo sa Shopee. And this will help you understand more about the process of being a seller in Shopee, the benefits and maximizing your sales. Ano nga ba ang incubation? Big word ba? Simplihan lang natin. Kung sa baby nasa incubator ka, ibig sabihin nagde-develop ka pa lang para mas lalong maging malakas. Kung sa Shopee naman, it means you will be under a supervision or magkakaroon ka ng assistant in helping you to develop your Shopee stores. Gets? Like to develop your sales, posting on Shopee, and how to get more customers. So ilan lang yan sa mga itutulong sa inyo ni Shopee kapag kayo ay under Seller Incubation Program. Share ko na din, ako nakasali at nag-under na din ako ng Seller Incubation Program, lalo na nung bago-bago pa lang ako at sobrang nakatulong talaga sa akin to. Promise, no joke. Isa pa, libre lang naman to at wala naman akong binayaran nun. Dahil nga nagsisimula pa lang tayo as a seller, aminin natin, hindi lahat alam natin yung pasikot-sikot sa pagbebenta sa Shopee. Sobrang malaking tulong na meron kayong assistant na gumagabay sa inyo. Sa program na to, ang pinakagusto ko ay meron akong relationship manager. Parang may manager na din yung store mo. At nung meron akong relationship manager, feeling ko VIP ako. Kasi meron na akong direct cellphone number niya na ibinigay niya na din para mas madali ko siyang makontak. So dahil sa relationship manager, hindi na ako dumadaan sa chat support at hindi na ako naghihintay. Naalala ko noon na meron akong relationship manager, talagang pinupush niya yung sales ko. Kunwari parating na yung monthly sales ni Shopee. So sasabihin niya sa'yo, isali ka sa mga campaign, sa mga sales. Sa ganong paraan, nabuboost yung stores mo at nagiging visible sa mga customers. Ginagawa lang nila yon para matulungan kayo as a seller. And aside from that, yung relationship manager ko that time is sobrang bait. Kahit anong tanungin ko, sinasagot niya. Siyempre about Shopee, like kunwari meron akong ipapa-cancel or may glitch sa system ko, kapag magre-request ako ng supplies ng mga plastics, sobrang convenient niya. Ano-ano pa nga ba ang benefits ng Seller Incubation Program? So una, magkakaroon ka ng dedicated relationship manager na nasabi ko na sa inyo kanina. Alam niyo na yung mga duties nila, ini-encourage at tinutulungan nila tayo ma-boost yung sales natin. Thank you, Shopee. Next is to improve the shop visibility. As I've said, yung mga RMs natin o yung mga relationship managers natin ay minsan ay ini-encourage tayong sumali sa mga campaigns, lalo na kapag monthly sales. Sasabihin niya, sali tayo sa ganito. And with that, mas maraming nakakakita ng shop natin kasi nakakasali tayo sa mga campaigns. So, we also have operational support. So, diretso na tayo sa kanila. Hindi na tayo maghihintay at pipila pa sa chat support. Aside from that, wini-waive din nila yung commission fees nila sa coins cashback and yung additional commission sa free shipping. Usually, kapag meron kayong FSS and CBB sa mga shop nyo, ganito yung magiging itsura ng mga products nyo. Kasi yung mga yan, pang-akit din sa mga buyers natin yan. But of course, may additional deduction yan kay Shopee. Pero nga, kung kasali kayo sa Seller Incubation Program, so may free trial sila for 6 weeks and it's totally free. So nandyan din yung seller education natin for you to understand more selling on Shopee. And lastly, yung Seller Affiliate Program natin, which is na-discuss ko na sa inyo sa isang video ko. So, if you're interested about Seller Affiliate Program, sobrang okay din yan kasi dagdag kita sa ating mga sellers. So, I'll just put the link on the description box.
So, paano nga ba ako makakasali sa Seller Incubation Program? Sobrang dali lang. Una, puntahan nyo lang yung link na to or pwede nyong hanapin sa description box para mas madali nyo makita and i-click nyo na lang. The next is sign up lang natin yung informations na kinakailangan nila. So, dito, lagay lang natin yung email address natin na ginagamit ng shop natin. So, yung ating full name, lagay natin dyan. So, itatanong nila, where did you see this form? Sabihin nyo lang dito sa other, the Budgetarian TV. Okay, the Budgetarian or Teens. So, number 3, i-provide lang natin yung contact details. So, dapat yung format is 639 nag-uumpisa, hindi 09, okay? So, the best time to contact you, it's up to you. Preferred language nyo, lagay nyo dyan Mandarin. So, lagay natin dyan Tagalog or English. And then click yes. Next. So, where do you sell your products? So, nakadepende yan sa inyo kung saan kayo nagbebenta. So, meron sa Shopee or meron sa Facebook and Instagram. So, ilagay natin dyan yung average number of orders per day. So, kahit ilan naman, wala namang problema doon. So, estimated lang. So, ilagay natin kunwari 10 orders per day. So, click next. How many brand new products do you have available at the present? So, click nyo kung saan applicable sa inyo. Are you selling any prohibited items according to Shopee list of prohibited items? So, pwede nyo itong i-click kung nasa prohibited ba yung mga sinisell nyo. Like, kunwari, pinagbabawal na gamot. Yung mga counterfeit items or yung mga fake products, hindi rin pwede yun. Do you sell in Shopee? Yes. How long have you been selling in Shopee? So, ilagay nyo na lang yung estimated kung hindi nyo alam. Lagay natin kunwari 5 years. Tapos, yung Shopee shop link, URL, lagay natin dyan. How many items are uploaded in your shop? So, bilangin nyo kung ilang items meron kayo sa Shopee. And then, click submit. So, that's it. Nakasubmit na tayo ng application natin kay Shopee at maghihintay na lang tayo ng 3 days or more sa mga emails natin or dun sa contact details na ibinigay natin. So, uulitin ko lang mga ate and kuya, this program is free, walang bayad, at sobrang malaking tulong sa ating mga newbie sellers. You will be under Seller Incubation Program for 8 weeks or 2 months. So, wala namang class na attendan dyan. So, yung shop nyo makakatanggap lang ng mga recommendations, mag-a-attend sa mga concerns nyo directly because magkakaroon kayo ng relationship manager and mas lalong may expose yung shop nyo. So, yun lang mga ate and kuya. Ano pang hinihintay nyo? Mag-sign up na kayo at sign up na kasi wala namang mawawala sa atin. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, i-like nyo and mag-subscribe na din kayo. So, yun lang. Bye!